welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng prawn curry. And here are the following ingredients. First step, magpe-preheat tayo ng oil dito sa ating pan. Magigisa tayo. Ilagay muna natin yung bawang. At yung ating onion. Palalambutin lang natin yung onion. Pwede na rin natin isama yung ginger. Kung wala kayong minced ginger, yung nalang gayatin nyo na lang. Yung fresh ginger. Malambot na yung ating sibuyas. Pwede na natin ilagay yung coconut milk. Yung coconut milk na ginamit ko, mga 1.5 cup ang isang can. Sometimes 2, depende sa brand. Sama na rin natin yung ating vegetables, yung ating patatas. At yung ating carrots, kasi matigas ito, malalambutin lang natin. Pwede na rin natin ilagay yung ating curry powder. Mild curry powder lang ang ginamit ko. So, adjust nyo na lang yung inyong curry powder, depende sa intensity ng medyo maanghang to na gusto nyo. Pakuluin lang natin to. Yan, 5 minutes nang nagsisimmer itong ating coconut milk. Pwede na tayong mag-season ng pepper. Adjust nyo na lang according to your taste. At ang ating salt. Then, mix lang natin. Medyo malambot na yung ating patatas at carrots. Ilalagay ko na itong ating green bell pepper at yung ating prawns. Pwede kayong mag-add ng water kung gusto nyo, pero ako hindi na. Bali, pure coconut milk ang gagamitin natin. At 3 to 4 minutes natin i-simmer to on this side, then balikan natin. Ayan, 3 minutes lang nagsisimmer to on this side. Haluin naman natin. Huwag natin i-overcook yung ating hipon para hindi titigas. By the way, nakalimutan ko sabihin kanina sa inyo, itong ating hipon, nilinis ko na to, na-devein ko na rin siya, at saka ginupitan ko nung mga parang bigote niya para magandang tignan sa presentation. Then, continue uli natin ang pagluto, ang pag-simmer for another 3 minutes. Hanggang sa tuluyang pumula yung ating hipon. Ayan, after 3 minutes uli, ayan, pwede na siya. Malambot na yung ating hipon at hindi overcook. Pwede na natin itong i-serve. Ito na ang ating quick and easy prawn curry. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe and like my Facebook page. Hanggang sa susunod nating pagkikita, salamat! Bye!